Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila yung may tatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sana sana sa mga sulit ko po mga subscriber ko, maraming salamat po sa inyo, sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanungin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Ang Diyos na po ang balang maggagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong patubiling pindutin ng subscribe, like, and share. At pipindot na rin po ang bell icon para palagi kayong updated sa aking susunod ko pong mga video. Pagkakalog ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa spiritual, physical na karamdaman na lahat ng panggamot ng mga orasyon. At dito po lamang matutuklasan sa Liwagan ng Pangasinan. Pagkatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan, gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isa puso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay at may malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat ng mga ginagawa po ninyong kabutihan. Pagkakalob sa inyong siksik diktik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang ibabagi ko po dito sa inyo ay dalawang orasyon sa sakit sa ulo at sakit sa tiyan. Liwagan ng Pangasinan. Ang sakit sa ulo po ay kahit di na po kayo magdasal ng isang Ama Namin, isang Panginoong Maria, isang Tuwalhati, Sumasamplata, yan. Pwede na pong idirekta po ito na sakit sa ulo. Basta ang gawin nyo po ay unahan nyo po yung pangkonsagra, ikonsagra nyo sa tubig ulan, ay konsagra nyo sa kumuha kayo ng tubig, tapos ibulong nyo pong konsagra, tapos isunod po yung ibabagi po sa inyo sakit sa ulo, sakit na dyan. Kung masakit ang ulo nyo po, konsagra nyo po, tapos iipon nyo sa tubig, tapos sabay inom po, ipainom sa pasyente. O sa sakit ng tiyan po, ganun po yung pamamaraan po. Sakit sa ulo, itatim, oratsip, or, imurad, imuririm, murum, ampik mibil gayem, Isus, xminaraw, Dios Pilius, itatim, oratsip, or, kuk, irumurad, murim, murum, ampik mibil gayem, Isus, xminaraw, Dios Pilius, itatim, oratsip, or, korp, imurad, murim, murum, ampik mibil gayem, Isus, xminaraw, Dios Pilius. Salin po sa isip at ipo sa kalating tubig at inumin at ipo sa kamay at may langis at ihilot po sa ulo. At yung sakit po sa tiyan, narito pong sakit sa tiyan din. Or kamitam saim akdudum mitiim satat mat sanctissimum Dios omnipotentem. Or kamitam saim akdudum mitiim satat mat sanctissimum Dios omnipotentem. Or kamitam saim akdudum mitiim satat mat sanctissimum Dios omnipotentem. 3 beses po, usalin sa isip lamang po at ipo sa kalahating tubig, sa basong tubig at inumin, uhip sa kamay na may langis ng nyug at ipahid sa tiyan. Konsagra nyo muna, bugan nyo muna konsagra, tapos isalin po yung, kung masakit ang ulo nyo po, ay ibugan nyo po to, tapos sabay inom po. Ito po yung inuusal po sa isip lamang po.
Pwede rin po pabulong kung wala po nakakarinig, kayo lamang po nakakarinig. Kung yung ibulong na may nakakarinig, kayo lang po ang magbubulong na kayo po nakakarinig. Parang nakukon lang po kayo. Pero ito po the best po yun, inusal po sa isip lamang po na hindi nakabuka ang bibig. Tapos sabay ihip po sa kahit na po yung yung hoc is in him, corpus meum, hic is in him, carix sanguinis me, inobi eterni testamenti mysterium pediaequi pro bobis et pro mortis iponditor in remissionem peccatorum Jesus humol Salvador. Yun inusal po sa isip, tapos ibuga po niya sa isang kalating basong tubig, tapos isunod po yung pang sa ulo, kung masakit ang ulo nyo, sakit sa tiyan, labis po yun. Sana naintindihan po nyo aking pinipaliwanag at binabagi. Shout out muna kay Nita Rotairo, Sheldon Ariola from Bicol, Bike Tay Kabayan, Erlindo Paliso, Ryan Nabisti, Junix Ben Nadine, Andy Bonifacio, Crisley Abugao, Orchili, Tinetron, Angelica Mundok, Geraldo Jimenez, Yarita Palma, Elusiapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpo, Raulita Say, Archeng Camacho, Rancel Placido, Epimia Pilipi, Irmay, Tripoli Commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joan Bibbs, Nugits, Gillian, Jake Bulbider, Lucino, Borja, Interpic, Mucha Hunters, Nathan, Bert Commented, Amelin Dumampo, Ali Merhadias, Commented, Ray Barcelona, Ray Bruno Ganda, Ray Beginner, 83, Arnold Francisco, Apolio, Landico, Ryan Nabimsa, Rudy Joaquin, Cutie, Takan, Inday Sali, Ukujin, Milk Jam, Bike Tayo Kabayan, at Celia Cruz. Pag ganimbawa po ay napanda rin po yung orasyon na ito ay kasi mararamdaman nyo kung napandar po yung mga orasyon na aking binabagi, ikilabutan po kayo at parang dadampi sa inyo ang may hangin na po bigla-bigla dumapi sa inyo. Ibig sabihin po yun ay napagana po yung orasyon. At tiwala lang po sa sarili po na focus po sa inyong ginagawa, na talagang tiwalang-tiwala ko po yun sa ginagawa nyo po. Huwag po kayo makinig sa iba na marami pong ganyan na parang sinusulsul po ng demonyo na ganito, huwag mo gagawin, ganun. Kasi alam niya na nakakapit na po kayo sa Diyos Diyos kinakapitan mo dito po ay mga Diyos po na makapangyarihan sa lahat ng kinakapitan po nyo dito Pag nagbabagi po ako ng orasyon po ay galing po sa Diyos ang makapangyarihan, lahat yan mga aking ginagamit. Huwag po kayo maniwala sa mga sabi-sabi na nasisiraan ka na ng ulo. Huwag yung pong pakikuan yung dinigin na porque nagkukuna po kayo na sa spiritual, marami pong narinig po kayo. Minsan mo nasubukan na po yan, may tinuruan po na talaga ng gamot na gagamot na po ngayon. Sabi nila nag-away po sila palagi ng kanyang asawa. Sabi ko sa kanya, huwag kang matiwala sa iba, ang gawin mo, focus ka sa sarili mo. Pag naggamot ka rin, magtitiwala din sa inyo. Pag nakagamot ka na ng marami na lapit sa iyo, saka ka ngayon magsalita sa kanila na basta huwag kayong magsalita ng yung talagang kakasakit nila. Magsalita lang po kayo ng noon tinukon mo ako, binubuli mo ako, ngayon pumunta ka dito sa akin na nakikiusap na magpagamot. Dapat huwag nyo na pong sabihin gano'n na basta kayo na lang po. Kung ano pong naririnig po nyo sa mga iba't ibang tao na baka nababaliw na yan, huwag kayo maniwala dyan. Focus lang po kayo sa sarili po ninyo. Kung gusto po nyo talaga mag-aral ng gamot, talagang may ganyan na po na marami pong sinusulsulan ng demonyo yan. Isipin nyo na lang, kalaban nyo po dito, mga demonyo ang kalaban po ninyo dito. Yan po ay ibig sabihin po yun. Pag may nakakaramdam po kayo ng gano'n na may lumalakas po yung pagkapit po nyo sa Diyos, huwag po kayong bibitiw sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Tuturuan po kayo yan. Dati nararanasan ko rin po yan, kaya sinishare ko po sa inyo. Kaya ngayon na pala nila, hindi kung sila lalapit sila sa akin.
Ay, ganyan lang gawin nyo po pag huwag nyo na pong isumbat po yun. Tulungan nyo lang po sila. Maraming salamat pala sa iyo, Ryan Abisti. Palagi kang tumututok sa aking YouTube channel. Sana huwag po kang makalimot. I-share mo sa iba. Para kung lahat po kayo dito po na aking mga solid na subscriber, maraming salamat po sa inyo. Mapagpalang gabi po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Sana po huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like, and share. Pakipindot na rin po ang bilay. Maraming salamat po sa inyo lahat.